Hindi ba nagiging hadlang itong sakit mo sa patuloy mong pag-aaral? Para po sa akin, hindi po sir. Kasi nilalabanan ko po talaga siya. And alam ko po na kaya ko. Makakausap natin ngayon si Catherine Rose Palencia mula sa Bao, Camarines Sur. 22 taong gulang na si Catherine. Panganay sa 4 na magkakapatid at graduating student sa kursong education. Magandang hapon sa iyo, Catherine. Magandang hapon po. Opo, kamusta na po itong kalagayan mo ngayon, Catherine? Ngayon po medyo okay naman na po. Dahil po hiyang po sa akin yung peritoneal dialysis po. Opo, sa loob ng 2 taon, ma'am, na lumipas, kamusta na po itong lagay ng stage 5 chronic kidney disease mo, ma'am? Sobrang hirap po, lalo na po sa akin na estudyante po at isa din po sa inaasahan po ng mama ko po na makakatulong po sa kanya. Napakahirap po na may ganito po akong sakit na nilalabanan po. Gaano kahirap, ma'am, na pinagsasabay mo po itong pagdadialysis mo at pag-aaral, ma'am? Sobrang hirap po dahil minsan po kinakailangan ko pong hindi po pumasok para po maano po yung pagdadialysis ko po kasi po sa araw-araw po na pagdadialysis ko hindi naman po yun lahat okay po ang pakiramdam ko. Kaya po minsan hindi po talaga ako nakakapasok. Pero napakabuti po ng mga instructor po ng Bao Community College po at din po ng education po ng BSE po. Kaya po swerte ko po at doon po ako nag-aral at yun po, nabibigyan po rin nila po ako ng malaking konsiderasyon po. Sa ngayon, ma'am, sino po yung nagbibigay ng pang-araw-araw nyo? Especially ngayon na meron kang iniindang sakit at kinakailangan pa ng dialysis. Yung mama ko po ang nagtatrabaho po. Kasi po yung father ko po is namatay na po. And yung yung tita ko po tumutulong din po at yung mga lola at lola ko po. Ano po yun ang trabaho ng nanay mo, Catherine? Patulong po siya sa ibang sa Manila po. So, kasambahay po ito sa Manila? Yes po. Opo, sumasapat naman ba ang kinikita niya sa pang-araw-araw nyo ngayon na nag-aaral ka pa at yung mga kapatid mo at meron pang gamutan? Sa pang-araw-araw po namin na ibibigay naman po niya. Kaso po, syempre po may yun nga po yung sa gamutan ko po at yung monthly laboratories ko po, kailangan ko pong pumunta ng DNC para po magpa-laboratories at kukuha po ng mga gamot ko po, ganun po. Kaya hindi po siya nagkakasya po talaga. Opo, kailan lang po ito namatay itong tatay mo, Catherine? Last year lang po, kakaisang taon lang po nung May 8 po. Before ito mamatay, ay meron ka ng iniindang sakit talaga. Opo. Ilang taon na itong 3 mong kapatid? Yung ikalawang kapatid ko po is 19 years old. Yung ikatlo po is 16 years old. Tapos yung bunso po is 12 years old. Opo, kamusta yung buhay ninyo, ma'am, na nung nakaraang taon ay namatayin pa kayo at meron ka pang gamutan? Sobrang hirap po. Pero sa awa ng Diyos po, nakakaraos naman po. Sobrang hirap po, lalo na pagkasabay-sabihin po lahat. Opo. Pero pinalakasan ko na lang po ang loob ko. Lalo na alam ko po ito po ang gusto ng papa ko po. Kayanin ko po ito para po sa amin. At bakit, ma'am, may tanong ko lang bakit, ma'am, education yung napili mong kurso? Yun po talaga ang gusto kong kurso mula po nung elementary pa lang po ako magturo po. Opo, bakit pagtuturo yung gusto mong tahaking trabaho? Yun po, di ko po siya basta po yun po ang napupusuan ko po talaga at yun po yung gusto ko pong mangyari po na magturo po ako. So pangarap mo maging guro? Yun po pinapangarap ko po talaga. Oo, so pangarap mo talagang maging guro? Yes po. Opo, kailan ang magiging graduation niyo, ma'am Catherine? Wala pa po siyang pero next year po. Probably next year po yan. Opo, pero Kaka-enroll ko pa lang naman po ng 4th year ngayon. meron ba sa inyong tumutulong maliban sa nanay mo dito sa gamutan mo sa pag-aaral mo, ma'am? Yung lola ko po sa side ni mama, minsan po tumutulong naman po sila. Opo, pero Pinatawagan po kami, kinakamusta, binibigyan din po kami ng tulong. opo, hindi ba nagiging hadlang itong sakit mo sa patuloy mong pag-aaral, ma'am Catherine? Para po sa akin, hindi po sir, kasi nilalabanan ko po talaga siya. And alam ko po na kaya ko. Opo. So anong mensahe mo rin, ma'am, sa kagaya mo na may pinagdadaanan, sumusuko na, hindi na sila katulad mo na nilalabanan itong sakit upang makapagtapos ng pag-aaral? Ang masasabi ko lang po sa inyo, alam kong kakayanin niyo po lahat ng pagsubok, basta't kasama niyo po ang ating Ama na nasa langit.
Yun lang po ang lakas na kinukuhanan ko. Mag-pray lang po tayo ng mag-pray. Yun lang po talaga. At yung family po na nandyan para sa inyo. Yun lang po. Opo, balikan ko lang itong yung sa patungkol dito sa sakit mo, ma'am. Ano? Paano mo daw ito nakuha, ma'am? Na umabot pa sa stage 5 itong sakit mo? Sabi daw po sa akin is yung sa mga kinakain na tiniinom po and yung sa jeans na din po. Mahilig ka talaga, ma'am, sa soft drinks? Yes po, sa Coke po talaga and Cito, mga ganun po. Opo, nakakailang bote ka, ma'am, sa isang araw ng soft drinks? Siguro po mga 3. Pero alam mo naman sa una na talagang masama ang paglabis na pag-inom ng Coke. Yun nga po, hindi po talaga. Hindi po kasi ako aware sa sakit pong ito. Nalaman ko na lang po ito nung, yun po na, ano na po ako, na-diagnose na po ako. Opo. So, ibig sabihin po na abuso ko po talaga yung katawan ko po. Opo, kasi talagang may mga taong ganyan eh. Kumbaga, hindi kumpleto ang araw nila pag hindi nakakainom ng soft drinks. Opo. Opo. Ano daw sabi ng doktor, ma'am? Ano yung pinakakailangan yung gawin? Yun nga po, nung na-diagnose po ako ng my chronic kidney disease, yun nga po ang pinaka-the best daw pong gawin is magpa-dialysis na daw po. Opo, nasa magkano po itong halaga? Nung nag-hemodialysis pa lang po ako is halos po 2,000 every session. Yung session ko po is twice a week noon. Talagang medyo may kamahalan po itong nagagastos niyo, ma'am, dito sa pagdadialysis. Standby ka lang para sa agarang pagtugon sa inyong alalahanin. Catherine, nasa kabilang linya ng ating telepono si Sir Gerson Alvarez, ang coordinator ng Ako Bicol Party List dyan sa Camarines Sur. Magandang hapon, Sir Gerson. Magandang hapon naman po, sir. Opo, Sir Gerson, meron po tayong kababayan dyan sa Bao, Camarines Sur na isang estudyante na tinamaan ng sakit na CKD. Ano po ang maaring maitulong natin ng Ako Bicol Party List patungkol dito kay Catherine? Okay po, bali po sa kanyang kalagayan at pangangailangan, lalong-lalo na po sa medical, yung kailangan niya po ng mga laboratory, kung may laboratory po siya sa hospital, pwede pong sagutin ng Ako Bicol Party List. Ayun. At ito pa, Sir Gerson, kasi estudyante po ito. Maaari bang maipasok ito sa educational assistance ng Ako Bicol Party List? Opo, talaga pong kaya makako siya. Dahil yun po ang hinahanap ng mga congressman natin na yung talagang nangangailangan na kailangan ng tulong na makapagtapos ng pag-aaral. Kaya yan po, possible po, gagawa ng paraan ng Ako Bicol po para matulungan siya. Opo, ano po, paano niya po ito matatanggap itong tulong mula sa Ako Bicol Party List, Sir Gerson? Possible po yung complete name niya makuha namin. Apo. Kung hindi po dito sa Ako Bicol, pwede naman po doon sa Ako Bicol area. May Ako Bicol area po tayo, si Kuya Eli, para po makuha yung list. Pero para po sigurado, andyan naman po yung programa natin po para contact at maalalayan natin siya. Opo, kung meron ka rin na mensahe, Sir Gerson, sa ating mga kababayan dyan sa Camarines Sur na gustong humingi ng tulong sa Ako Bicol Party List, ano po yon, Sir Gerson? Kami po sa Ako Bicol, lagi naman po nandito. Kung ano po yung kailangan, punta lang po kayo sa opisina ng Ako Bicol. Lalong-lalo na dito sa Camsur, may 3 po tayong opisina. Opo. Ang nasa Naga City, nasa Iriga, tsaka nasa Guwa. Yun po, kung anong kailangan po, sabihin lang po, and lahat po yan, possible po na matutulungan ng Ako Bicol. Ayun. Dahil po dyan, maraming salamat po, Sir Gerson Alvarez. Siya po ang coordinator ng Ako Bicol Party List dyan sa probinsya ng Camarines Sur. Ayan, Catherine, narinig nyo si Sir Gerson, ang coordinator ng Ako Bicol Party List, na lahat ng laboratory mo ay sasagutin na ng Ako Bicol Party List. At maliban dyan, ay ipapasok ka sa educational assistance para makatulong sa pag-aaral mo at diretso na itong hanggang sa makagraduate ka. Ano po ang mensahe natin sa Ako Bicol Party List na tutulong po ito sa gamutan nyo, especially dito sa pag-aaral nyo, ma'am? Nagpapasalamat po ako sa Ako Bicol Party List po. Malaking tulong po ang inyong ibibigay po sa akin. Actually po, hindi po ito yung first time na matulungan niyo po ako. Kaya sobrang nagpapasalamat po ako sa inyo. Subok na subok po kayo.
Opo. Dahil po dyan, may staff po kaming aalalay po sa inyo at sa prosesong pagdadaanan ninyo para matanggap po ninyo itong libreng serbisyo ng Ako Bicol Party List. At bibisitahin po namin kayo dyan ng aming team para ipaabot ang aming munting tulong din sa inyong pamilya. Maraming salamat po. Opo. At maraming salamat din po sa tiwala nyo. Ano? Lakasan nyo lang ang loob nyo hanggang gumaling kayo at makagraduate at makuha itong pangarap mo. Ano, ma'am? Opo. Thank you so much po.